Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Nels Vlogs. Don't forget to subscribe me guys. At saka huwag kayo mag-skip ng aking odds. Hi Luzon, Visayas, Mindanao, around the world, mga Bisaya, mga Bayot, mga OFW, pak. Magkain tayo, paniod to. Na ako'y kanon, na ako'y tilapia. Yan. Pinuok ko. Sabas ako mga silingan. Nado yung mga unta o. Pak! Kaon tabayot. Akong tilapia ang sudan. Adobong tilapia. Tapo ko'y kanon. Tatatatang. Papapak! Mga ano tabayot. Shout out sa akong viewers supporters si DJ Maki Helmut from Bremen, Germany. I-subscribe sa iyong YouTube channel. Tsaka si Tapos siya na nasa Kuan, Ladaw, si, ha? Siya na nasa inyo. Kain, bebe. Nasaan na si siya? Sunil. Nasaan na yun? Naga. May 7 ka? Saan nasa nagi siya? Hindi mo sa wallet ko. Kain, bebe. Sige po, sir. Pati si Lolita, shout out. Pak. Nandun yung wallet ko. Saan? Dili makita ang sudan. Salamat. Marami kami magkain, guys. Ang mga kauban, oh. Mga guwapa. Hi, guys. Eko, si Bumblebee, at saka si Abby. Ayun si Step sa dulo. Kumain ka na. Go! Go, mga bayot. Laoy, kasi man paibo. Ang sarap ng ulo. May soft drinks. Pabili na. Ito all Sponsor. you can, guys. Soft drinks masarap. Dahil soft drinks, pabili na. Kinsa may dato diha na mas aiko, madato man na. Ano yun? Mas mapera ka daw, Aiko. Ah, Wala ulam. tama daw. Kanino ba wallet yung may pera dito? Pera. Hmm. Pera mo ko sandaan. Okay, Sa sandaan ka malaki. dyan. Andon, kunin mo kay Diego. Alay. Ito ta. Hindi, nataan na, Diego, tandaan. Dito kay madam ng ano, kay Saunica. Ng pills ka na. Ah, may sandaan dito, oh. Pilsin. 50 lang yun yata. Silang ba yun? 75 yung malaki. Yung malaki. Bibili ka. Na. Yung malaki. Naglaba kasi kami eh. Awa mo. Sprite. Coca-Cola. Sprite. Ano ko? Wala nang lechong paksi. Limpyo na akong kamot ka, gusto na ko. Walang lechong paksi, walang... Ano, Nabili? adobo lang to doon. Ay, okay ba yan? Ayan, sabaw mo. Oh. Ito kay first string. Thank you. Ay, ito. Ayaw mo. Wow, saram! Oh, may chins pa. Nagpapalit po kung sudan addition guys, adobong baboy. Kain nila. di Tapos ko ba? sabaw. Ayun na lang ko yung maliit. Ha? Ay, kay Jigo Sabi mo pala na. to. Maliit na ano? Yung ko? Hindi malaki na. Yung 1.5. Baka pagkalo na maliit. Pareho lang naman yun. 35 lang yun. Kain mo na. 1.5. Di man ako kakain. Bigyan Sabi, na lang kay Jaco tawa natin pagkain si Jaco. sabi ko kayo eh. Puta, may laro na naman 12:30 training. Putang ina talaga. Tingnan natin ng ano. Ano si there? Hello there. Ano si there? Hi there. Si there, oh. Ano lang yun? Puta, nakulag ka pala. Ano to? Wala man there. Ha? Ah, ang ingay. Babasag ako ng ano. Kylo Chinelen. Tsananeng! Napakaya doon. Sarap. Kalami. Mga Bisaya, mga mama. Ano ba yun ta? Lamig. Sarap. Laban na lang ako kanina.
Ilog daw lang. Ilalim lang yan. Yung alam mo. Magkakaroon tayo sa totoo pag mainit. Klong, ito na lang sa'yo. Ay, Jaco. Kulang ng isa, hindi mo na alas. Eh, tita yan na siya kumain. Hindi siya kumain. Yan na lang, oh. Sobra. Ano? Ay, Jaco. Ang petita. Nagkulang kasi kaya hindi ka na. Hati-hati na yung isda. Ayun na lang. Ayaw na lang din kasi yun na yung pinatay. Ang baso. Hindi red. Kaya yun. Saan? Ang lawan mo na lang ulit. Ay po. Balik ito yung kagabi na. Kakain sa ano. Ha? Ang normal na chon. Mga, ako na yata, mga adik ang tawag dito. Wala naman to, oh. Sabuti na lang sa akin ha. Nako. Ay, tulak-lakin mo sa bote. Parang baso. Kaya tita niya daw dapat ako. Alas pa tayo? Hindi naglaba ako. Naglaba ka? 15 pieces lang. Pinili lang. Ako maglaba 2 piraso. Pagod na ako. Bawal mo sa akin mabigat nag-ano lang ako. Bawal lang magbuhat eh. Bawal din sa ako mabigat kasi may sakit ako sa puso. May sakit ako sa puso guys, pero kaya lang. Enjoy life. Huwag lang pansinin. Sige, pagkaong baboy. Huwag mo lang pansinin ta. Bawal ako sa sobrang enjoy, bawal sa malungkot. Ano na lang gagawin natin? Dapat ako always happy. Sobraan pod. Hello mga bayot! Mga bayot diya, mga ano mo. Ano ang dumi ni Anton? Ano yan? Pinalikuan, nagbigay-bigay. Naglaro na naman. Mamayang gabi ako na lang nito yung ano. Toasty. Yung na? Hindi ko yung nakikita. Kainin mo ng aso. Ba yung lasa ng tilapia dito, no? Daming pares yung tilapia. Parang amoy lupa. Tapos sa amin kasi ta ano press, puro ano doon, flies daan. Sarap. Puro pigs talaga. Hindi. Hindi sa nagmamali ako doon. Masarap pati ata ng ano ang bango. Oo. Na-protein. Kakain sa araw ka na? Yun dyan, no, ta, parang masarap yung nagtitim ng tilapia. Nakakuwari. Buhay pa kasi. Ikaw mismo mamili kung gaano kalaki. Nakakuwari na. Buhay pa. Gigil. Tukan ang bayot. Oo, inom na si tita. Sa'yo, Meron doon. dali mo. Dami pa eh. Paano hintayin mo? Chloe.
Papapause ko na. Oo. Ito na kaya. Parang gumagalaw yung tagiliran ka ako. Ah, sa buday bigla pa naman siya. Mamaya gabi luluto pa. Bukas na lang ako magpapaan. Kapag nag-break na ba? Nagyaya si Miyaki, magsamyupsal, tapos tulog pala. Kung sinong gusto sumama, go. Bukas na lang. Araw-araw na lang. Bubble Bee! Uminom ka na ng soft drink? Uminom ka na. Oo na. Si tita kasi baka magulo na. Okay lang. Ah. Ang dami. Kaya nga eh. Bukas na pa. Mamaya na lang. Ano ba? Wala pang panghugas dyan sa sabon. Kunin mo yung sabon na tira doon. Saka na kita. Sa lamesa. Kasabot ako sa bahay. Bumblebee! Ay. Ah. Ano? Kahit. Ang pag-init. Ang pag-init ng tilapia. Hindi mo kakainin mo ba? Ayaw nga? Okay na. Gusto, pag-pray tayo yung mga kaibigan. Binamtal ako ng baso doon. Plastic. Baso, plastic. Ano ang baso dyan? Hugasan ko rin ito. Kadil. Para namang nag-agungong. Sarado pa man sa office. Wala kang susi. Sarado pa tita. Kaya ano mo na yung baso mo, be? Ito, okay, tita. Ibigay mo na. Hindi yung malasay ka mo. Di ka rin ito, sirain na lang natin. O, yan na lang. Yan. Sirain natin. Ang kalahati. Oo. Ito, surahin mo. Kanino yan? Tapos na. Hindi mabibigyan ng yelo ta. Ito na lang ba, oh? Ito ta. Ba't hindi malamig? Binabalaw ko. Wala akong gano'n. Dapat pala. Ito, Bumblebee! Sinabi ang gusto ng pogi, no? Para hindi siya nabasted ko Huwag gano'n. yung sinasabihan ng gano'n. Sabi nga, binigyan ni Sandan eh. Pal yun. Ha? Pal. Huwag mong gawin sa sarili niya yun eh. Natulala tayo. Pag sinabing gwapo, ganahan gusto niya. Oo, ta. Siya naman talaga tinatawan. Gusto niya yung ano siya. Akala niya talaga totoo. Ah, ganun. Ako naman. Natulala ako sa kanila gabi, hindi na ako umipimik eh. Kahit tumatawa siya tayo, hindi na ako Wala yung siguro yung sasabay. dito. Yan. Walang sarili. Uy, ito. Hindi, yung siguro wala kang lighter. Sasabihin ni Choro, hatid tayo. Naka ano? Nakabidyo pala si Tita. I-edit mo na. Hindi namin naman ano Hindi yan. man. Inom ka na tao. Puro. Ano to? Pairam mo muna. Ito nga, Bigyan mo nga ka, tita.
Ang damo. Thank you. Kalami. Sulbo, Bobs. Ha? Kunti lang kinain ko. Hindi, magpapa. Ganyan lang sa internet. Saan tulog si RJ?